So step number 1, kailangan nakakonect yung Gcash account nyo sa PayPal account nyo. So madali lang din mag-connect niya, no? Click lang natin dito sa Cash In. Scroll down nyo pa ba, makikita nyo dito yung Global Partner and Remittance. Click nyo sa PayPal. So ito dapat yung makikita nyo, lagay nyo yung PayPal email address nyo and then click nyo yung link. Then scroll down nyo pa ba, click nyo dito sa Authorize. So lagay nyo lang dito yung email address pati yung PayPal password nyo. Click login. So kung yung PayPal nyo merong 2FA, so lagay nyo lang yung 2-factor authentication code dito. So itong makikita nyo sa una, no, we have set confirmation email to yung email nyo. So ito yung email mismo, no, you have signed up for pre-approved payment plans. Wala na kayong dapat gawin dyan, no. At least notification lang na makakonected na yung Gcash nyo sa PayPal account nyo. Pre-approved payment plans kasi yung tawag sa connect na yung PayPal account natin sa Gcash account natin. So pwede na tayo mag-cash in or transfer. So click natin dito sa cash in. So ang balance ng PayPal natin, no. So ang peso niya is 12,412.80. Click mo dito sa PayPal. So makikita nyo, no, nandiyan na yung balance ng peso sa PayPal natin to sa Gcash account natin. So yan, 12,421.20. Tapos sa PayPal natin 12,421.20. So sample natin is 2,000 pesos. And yan, ang minimum amount is 500 pesos. Click natin yung next. Click confirm. So click done. So 8,500 yung balance sa Gcash. Refresh natin. So yan, dumating na, no, may text. You have received 2,000 Gcash from PayPal. So 8,000 yung balance natin kanina. 10,000 na ngayon. Instant walang transfer fee. PayPal to Gcash. So number 1 ang kailangan yung tandaan pag nagka-transfer kayo from PayPal to Gcash. Ang pwede lang transfer is yung nasa PHP na currency nyo or peso account nyo. So kung dito sa PayPal account nyo, naka-USD pa yung pera nyo. So kailangan nyo muna siya may convert to PHP. So sample tayo. So dito sa dashboard ng PayPal, dito sa tuldok, click nyo, manage currencies. Then hanapin nyo yung currency na gusto nyo convert. Example, USD yung pera nyo. So click nyo dyan sa tuldok, convert currency. Tapos syempre, peso nga yung pwede, click peso. Then kung magkano yung convert natin na USD to PHP. So example, 14 USD. So next natin. So click convert now. So na-convert na yung 14 USD natin, naging 756 PHP na siya. Click done. So 11,169 pesos na rin yun, nasa Gcash account natin. Kung pwede natin withdraw yung sa PHP.